Okay, so let's solve this problem. Determine the reactions for the beam loaded as shown in figure P334. So ito. So bago natin ito i-solve, baka shoutout muna kay Angelic Roche. Nag-request ng problem na ito. Okay. So unang gagawin natin dito is, pansin natin, di ba? Meron tayo dito yung UDL. Ito. Yung UDL, uniform distributing load. Then meron din yung UVL dito. Uniformly varying load. So, mas maganda dito, convert mo natin siya na gawin natin concentrated load. Mas madali. Okay, so gawa tayo dito ng yung beam kopihin lang natin. Okay. So, dito yung reaction 1. R1, R sub 1, then dito yung reaction 2. R sub 2. So, una dito, meron tayong concentrated load na 12 kN. Layo niya is 1.5. Okay. 1.5 sa R1. Yan. So, 12 kilonewtons. Okay. So, ang sunod, itong UDL. Change natin, convert natin siya sa as a concentrated load. Mas madali. So, paano gawin yun? Yung magnitude niya is yung force times lang natin, di ba? 6 kN per meter. Eh, 3 meters to siya. So, 6 times 3, 18. Okay, so 18, yun na yung concentrated load, 18 kN. Then, ang center of gravity niya is dito, di ba? Sa gitna. So, on 3 yan, 1.5 dito sa kabila, 1.5 din dyan. So, dito, 1.5. Sa kabila is 1.5 din. Okay, so nandito na yung load na yan. Naging concentrated na siya. So, 18 kilonewtons. Next is itong triangle na to. So, ang base nito is 3. Then yung height is 12, di ba? So, 1 half of base times height. Yun yung formula sa area ng triangle para makuha natin yung kung pag-i-convert natin ito sa concentrated. So, 15 times 3, 45. 45 divided 2 is 22.5. So, na siya. So, saan yung center of gravity niya? Dito banda. Which is, kung dito natin susukatin, yun yung 2/3 nitong base. Or kung dito naman galing, yun yung, dito yung 1/3 ng base, then dito 2/3 ng base. So, anong 1/3 nito? 1 meter, di ba? Ng 3. So, simula dito, 1 meter yan. Dito na siya yan yung concentrated, which is 22.5. Then dito naman is ilan siya? 2, diba? 2/3 ng 3 is 2. So meron na tayo. So anong gagawin natin? Magmoment tayo sa maganda. Sige, R1 hanapin natin. So magmoment tayo sa summation of moment on sa dito natin sa punta to dito sa R2. Ang gawin natin is counterclockwise positive equal sa 0. Okay. So dito ano yung mga forces? So ito counterclockwise to, di ba? Ito, yan. Ito counterclockwise yan. So times lang natin 22.5 times ano yung moment arm niya 1 meter. Ano pa? Ito pa. Counter din. Plus 18 times. Ano yung layo niya dito sa R2? 1.5 plus 2 plus 1 is 4.5. And itong isa plus 12, di ba? 12 times 4.5 na to kasi plus 1.5 is 6. Then yung last force is yung R1. So, clockwise na siya, di ba? Punta na doon clockwise. So, minus na siya. Minus R sub 1 times, ano siya, layo niya, 7.5 equals 0. Okay, so, calculator na lang natin. Bali, 22.5 plus 18 times 4.5 plus 12 times 6. Then divide natin ng 7.5. Okay, so yung R sub 1 natin, R sub 1 is
23.4 kilonewtons. Okay, so paano natin mahanap yung R sub 2? So dito, at na tayo mag-moment sa R sub 1. Since meron na tayong R sub 1, mag-ano na tayo sa summation of forces. Anong y equals 0? Then positive. Positive pagpataas. Okay? So R sub 1, ano R sub 1 natin? Diba? 23.4. Then ano yung mga forces? Ito pababa. So minus 12, minus 18, minus 22.5. Then itong R sub 2 pataas. So plus R sub 2 equals 0. Then R sub 2 equals, calculator na lang natin, 23.4 minus 12 minus 18 minus 22.5. So, lipat sa kabila, bali ang R sub 2 natin is 29.1 kilonewtons. So, these are the reactions.